<laughs> so ano pa yung ano pa yung silbi ng uh, pagbayad ng buwis? Di ba? Including the penalties. And you argue you argue na pati yung penalties hindi man binayaran. Ayaw kasi ninyong tingnan yun. Uh, ngayon na uh, pag-usapan po natin itong balita na inilabas ng Philippine Daily Inquirer tungkol sa disqualification ni Bongbong Marcos. Uh, sabi kasi po ng abogado ng isang uh, bayan, payment of tax liabilities does not save Marcos Jr. from disqualification cases. So, ang ibig niyang sabihin, kinagbayad yung tao, disqualified pa rin. <laughs> walang, walang pupuntaan nito ano, legal argument po ng abogado ni isang bayan, ano, yung grupo ng isang bayan. Basahin ko po ito sa inyong balita. Iwan ko kung anong iisipin ninyo po rito. Whether or not presidential aspirant and former senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. paid his tax liabilities, he is still perpetually disqualified from running for public office. Ang sinabi po ng korte sa paglabag po ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa tax code, simple lang po. Siya po ay magbayad ng tax na hindi pa niya binabayaran. Number one. Ito ni Kaliha, binayaran na po, pinagkita ngayon. Yung resibo ng uh, Land Bank of the Philippines. Uh, so, ano pa yung problema ninyo? Binayaran na. Kaya lang, yung argumento po ninyo, wala tayong magagawa. Kailangan talaga, decisionated ang kumili. If it is valid yung inyong pong argumento na kahit nagbayad na, hindi pwede. Disqualified pa. so, <laughs> ano pa yung, ano pa yung silbi ng uh, pagbayad ng buwis? Di ba? Including the penalties. And you argue, you argue na pati yung penalties, hindi man binayaran, ayaw kasi ninyong tingnan nyo. <laughs> Di ba? <laughs> anyway, ang bugada po kayo nang nagreklamo, siyempre. <laughs> yung uh, legal argument po ninyo will serve, of course, the uh, the interest of the petitioners. Naintindihan po namin na ito. Naintindihan namin. But it's not you to, uh, who will decide. It, it will be the commission on election who will decide kung ang uh, argumento po ninyo ay uobra. Di ba? Anyway, si Bongbong Marcos, <clears throat> may mga abogado din na nag-aasikaso. Ang sinabi po ng korte, kaya na itong mga kwento po ninyo, itong mga sinasabi ninyo sa media, natutuwa lang po kami. yeah, pag-usapan natin kasi nakakatuwa po kayo. Ayas, atorne. <laughs> Ang sinabi po ng korte sa paglabag po ni Ferdinand Bongbong Marcos, sabi niya, that's number one. Simple lang po, siya po ay magbayad ng tax na hindi pa niya binabayaran. Number two, siya po ay magbayad ng penalty na ini iniimpose po dahil siya po ay nag-violate. Lawyer Hawi Kaliha said in an interview, mga kababayan, ito siya. <laughs> Yan po si Atty. Kalia. Lagi siguro niyang ninyong nakikita siya sa ABS-CBN noon. Lagi siyang na-invite. Uh, sabi rito sa balita, on Wednesday, Marcos Jr. Camp insisted that the presidential wannabe paid his tax and does not owe anything to the government even showing a certification from the Bureau of Internal Revenue that he paid around 67,000 in in relation to his tax case. Eh, nakita natin po ito. Pinablish. Ano ba? Duly signed ng, yung certification duly signed ng taga BIR. In the receipt of payment issued by Land Bank, nakita rin po natin. Baka ayaw tingnan ni attorney para may kwento, mga kababayan palagi. Sabi nga ng mga uh, analyst po, uh, the reason for this filing, isa man lang yung gusto nilang ma-achieve. Uh, to use it as a propaganda tool against uh, Bongbong Marcos para uh, tawag dito uh, yung mga butante pagdudahan po yung kandidatura ni Bongbong. Ah, uh, ayan man lang po kasi yon Uh, ang pinakamotibo sabi ng mga nakakaalam ng kaso kasi tiningnan nila, iniksami nila yung ah, wala man na niyo. Napakahina ng <laughs> napakahina ng kaso. It is just, you know, a nuisance, sabi nga ng abogado din ni eh, Bongbong Marcos a nuisance case. But is the Isambayan convener said, The documents presented by Marcos Jr.'s camp is only the settlement of unpaid tax and not the second liability of paying the penalty and kulit. <laughs> Napakaliit na kwarta, hindi yun mabayaran ni Bongbong Marcos. Yun ang gusto ninyong palabasin. Sino maniniwala sa iyo? nakabigay nga ng 38 million of uh, over 38 million pesos in uh, cash and in, in kind pinamigay barko-barko ng mga uh, tawag dito tulong doon sa mga nasalanta tapos yung 67,000 hindi mabayaran ng yeah, mga tao dito talaga mga kababayan matindi So, ganito po yon ngalit <laughs> naman niya. Ah. Yung kanya pong pinakita ay BIR at hindi po RTC. Bakit bayaran doon sa, no? Sa RTC? Di ba boys binabayaran sa BIR? O di ba? Ah, yung penalty siguro. Ang ibig mong sabihin. Huh. Ba't di yung penalty, siyempre? <laughs> diba? Ang nangungulik siya niya, BIR. Eh. Oh, surcharge. Penalty of the tax liability. Eh, yeah, hindi ko sa inyo, mga kababayan. Uh, pero maninaw, hindi sila nagbayad ng penalty sa paglabag ng sa batas ng taxation o pagbayad ng buwis o pagfile ng income tax return expounded. Ah, <laughs> uh, added that despite the payment of taxes, Marcos Jr is still disqualified to hold any public office either elective or appointed post as a penalty. Ibig sabihin po kahit po nagbayad siya rin, siya rin po ay klarong ano. Uh, disqualified pa rin po siya uh, So yung uh, pagbayad does not save them Or allow them to run for public office Or for the presidency Dahil po Uulitin ko po Kahit na nagbayad ka Nandyan pa rin po yung penalty O Perpetual disqualification uh, I-argumento mo na lang po ito During the uh, Hearing of the case uh, at ni Kalieha para yung mga argumento po ninyo di masagot din ng abogado ni Bongbong Marcos and after na marinig ng Commission on Election yung inyong ano Madesisyonan kung tama yung inyo mga punto di vista in your legal argument di ba pero in interview, interview Wala naman po yung mga interview nyo. Alos hindi na paniwalaan ng mga tao. Uh, and in fact, nagpalabas na yung commission ng election pala mga kababayan ng uh, ito ng lista ng mga kandidato for president and vice president uh, published uh, six hours ago ng Commission on Election ay ng Commission eh, ng Manila Bulletin but it, this is you know the source is the Commission on Election siyempre Comilic cuts down its tentative list of 22 uh, 2022 candidates for May Paul's to 15 presidential in 9 vice presidential and 70 senatorial bets. Uh, tinanggal na siguro yung mga mga noisance candidates. Pero ang dami pa rin, uh, 15 si pala mga kababayan yung 15 si pa rin po yung natira. Sino-sino uh, ito? Tingnan natin kung kasi may lumalabas na mga inalis na niya yung pangalan ni Bongbong Marcos. <laughs> may mga lumalabas sa social media ganon. May nag-message sa akin. Tingnan natin kung inalis na nga. Uh certified list of candidates. Sabi rito. Number one, Abelia Ernie. O si Ernesto, Abelia. Number, uh, number two, Andes. May Andes pala. Hilario. O ano ito? Tingnan na lang natin dito yung mga kilala. O si Isko, nandito. Uh, si Pig Lakso nandito o oh, si Bongbong Marcos nandito po Marcos Ferdinand Jr. Romualdez partido federal ng Pilipinas. tapos may isa pang Marcos wag na ito po isang pang Marcos yung babae. Uh, tapos si Monti Mayor uh, si Attorney Monti Mayor nandito Uh, Democratic Party of the Philippines. Uh, si Pacquiao nandito rin. Pacquiao Emmanuel. Uh, tapos si Lomi po. Nandito din po si Lomi. Robredo Leni. Kita mo, Akala ko si si Lomi po, ang partido niya liberal. Independent pala. O oh, ito. Ay din niya, hindi ba ma? Independent daw. Oh. Robredo Maria Leonor Hiruna, independent candidate. Anyari sa inyo. Tapos you're calling for unity. Baka niya pwedeng pagkaisahin. Open na niya ako. Pati nga yung partido po ninyo, nilayasan na ninyo, you run independent. Ano yon? <laughs> so, kaya pala kung maglakad ka, independent talaga, pati yung pati yung kapa, yung uh, tawag dito, katandi mo, si Kiko, iniwan mo, eh, huwag sinasama doon sa pag-ikot-ikot mo eh. Di ba? Oh. Si Kiko, si, tingnan ko nga yung Vice President. Kung nandyan pa si Kiko. Oo. Oh. Oh, Vice President po. Ito yung mga kilala, sa, kilala lang yung iba. wag na. Si Lito Atienza nandito. Abag Promdi. Si Belio Walden. Partido lakas ng masa. O, oh, si David Rizalito yung na-interview natin. Democratic Party of the Philippines. O, oh, si Duterte Sara, lakas. Si Inday Sara, lakas sa uh, CMD. Tapos, bakit wala dito si Kiko? Lopez Emanuel workers peasants. Ah, eh, ko, wala si Kiko. Doc Willie Aksyon Demokratiko. Ah, si Kiko, Pangilinan, number 7. Oh, kita mo, hindi mo, liberal party si Kiko. Tapos, yung presidente niya, independent. How come? Nandiyan ka na sa Partido Liberal. Pagkatapos, iniwan mo yung Partido Liberal. Independent kang tumakbo. Then, you're calling for unity. Iniwan mo nga yung partido mo. Paano kang mag manawagan ng unity? Baliktad yung mga actions po ninyo. Sa sinasabi po ninyo. Uh, di ba? Sino ba ito? Si Tito Sen. Ah, anong partido ba ni Tito, ni Tito Sen? NPC. Hmm. Tapos may isa pa rito, di man kilala, si, Ran, si, Sirap si Rapio. Carlos Sirapio, may kandidato palang gano'n, katipunan ng kamalayang kayumanggi. Uh, so anyway, mga kababayan, nintay na lang po natin kasi sabi ng ang Commission Election uh, uh, before the holiday breaks. O ngayon, o baka next week, may decision na po na ilalabas po sila in relation dito sa mga kasong ito, disqualification case, laban kay Bongbong Marcos. Don't worry po, mga kababayan. Ah, alam yung mga Marcos loyalists. Huwag kayong mag -alala si Juan nga, relax na relax, si Bong Marcos. ha, <laughs> ah, di ba? But of course, sabi niya, doon sa isang interview, interview ni Kato ni, uh, ah, siniseryoso ko pa rin. Lahat namang bagay dapat seryosoin natin. Di ba? Yan ang sabi niya po. So, that's it mga kababayan. Ah, that's all for now. Muna, Merry Christmas po. Please subscribe po, click subscribe Dante Talks. Bye bye po, mga kababayan. God bless.